Nigawas man ko, ang saning. Nagara mo na sa Bisan Tiri. Nihilag si Emin Hospital pag-rodan ko, pero mga terag ako. Ang gusto ni Marco. Hi everyone, panapod ni one day guys, belated happy Mother's Day. Ako ka vlog das Mother's Day, ako ka video. So guys, karong punta ka guys, kaya basta may asa ko ka parang nani ang tail karon. So gabi so makatinga na lang matang ng bubag pinuguntag day guys, kaya tingin nila kay si Tiri lagi na admit ka di din admit siya guys sa Ramiro. So karong problema arang isira karong panahon na kay anay so kasi kanang yan yung nag-isa-isahay na taog mga kamudyo ja gabi lagi isang nakaaban si Rosalima yung na nagkutog sa Ramiro guys kay natay niya magagabi ina po siya na dasa ko ang dari bajas mabigtas mga sitwasyon sabay si Aisa raw si nanay ko rato si Alice kay pamalagisa ka ng Zakuyag. So gabi so gabi gusto kong kuan guys walgin tayo mo usog medya sa agahang dakong problema kay ag sa imong lagi pagpudod pa kung bandaari sa pagsasamong kuanan guys libog ko kanang sayang ang mga tubig lagi kay laging sila na nga dito bas magpupod ato guys nga nung parang ako kung may dari aja kanang na guys nga og naingon na nga mahitabo dito kanang family house kanang madang hospital nga kung matahan ka kay ako na sa paglimon nga nung kuan nga nung wa ko naka kuan lagi ja daghang mga kakulan guys kay ba na mo bonsai ang kuan dari so ini may tutog dari dari sa Valencia ja kanang may trabaho lang po dari na mong bahay kaadlaw kinangag na absent ni dari timan. So, naginilakay ni guys, isang problema. Mga itong tamihimi dito, ang problema po sa ini, kay mahadlag si Jao, hospital, sa hospital. Asa na, ibili, mga high blood, like si Jao, isip lagi nga nanin, yung tangan. So, karoon ako kayo ba hindi ko ito bato ng Jao. Hindi ko kung manangilin, kaya hindi ko kung sa kunin makanog. Kaya si Mayo, eskwila man Jao. So, dyan yung guys nga, labi naog ka ng isang dagantang magsuon dyan isa-isahin na taga ng pamadyo panginabuhi dyan ka na akong konsensya magsukong nga na guys kay kanang nabaw mo din na sila na asawa na ako dito nga dali o kanang kuzog o mga sa panahon karon nga nalagi si Mindari nagpatrabaho sa diyang bahay dito ko maka guys kay dito sa magbijaan plan bagi kayo ang plano ba sa ibili dito sa pamilya o sa mga irapon para bitasan ng dugo so nabahay ka na guys kung sa ba mga ito nilakay nito mga asaan na may plano so karoon si Rutin na kaya mo nakapanan pag mo dyan na sa guys kaya dali mo na sa nagpinsay sa Cebu. So, mulog pa na panas rubidaris buhon o bukar katlawa o digaling ugma ano naman dyan na mo sujud mi kay ka na sabi yung dyan ni aptik dyan na mo mga inan so
So guys, karon ning hapit pa mi dari sa kang imim nga pinatrabaho guys. Diyan nalipay mi kay na nagpangtambakay na ah. Deliver na diyan. Kaon day guys, mudong day mi og hospital. Kini sa Bilaran. So, hara mong gi-update daan ni guys na karing sud kuna pod kanang kanang sud na nay hagdan ja katong dito sa Ubos Dirty Kitchen to. So guys, biyahe namin padung og Tagbilaran. Guys, yan na namin sa kuan kwartong Teresa Ramiro. Ano ko ka video dito kay kuan bawal malagi mag-vlog sa hospital pero dana namin sa sud guys. Dara guys. Kami na natug. Kami nakatug sini sige na kuan. Lita say. Salamat sa Jollibee, Maika. Ya sa mga damain tayo gi. Ante ka. Gi kuan gibingwit og darin taon. Mami ika ni Ate Ems. Sa pag guys ng malisan dia ako gud no choice sa siya. Ya dia. Alaga dyan. Patay nakaputo sa air counter. Lain mana tu? Dia mungkin tidak ada. Belum dari awal mungkin. Pila ma'am? 100. Saya mohon, saya mohon lagi. Relax ra man. Relax ra. Sekarang ke 100. Over 60. okay na nasang si over 60? Ini dah lagi di 50 tadi. Ini tinggal lepot. Ano man na? Kenapa tak saya cuit? Gabi itu 60. Hindi na. Pero pagawasan ka. Ha? Pagawasan ka. Umawa ka. Dia makan. Dia mo. Boleh apa sikit. Magubera. Asa paglihok? Nahisi sa di ka pagawasan nila ni? Asa mo ito na kag Manila? Lawan kay delikado. Mau pero. Pero paano ko skuan? Six. Gabi mo mga diin. Takuha na ka na natin. Apa-apa natin. Sus. So guys, kada duhang oras, okay duhang oras di monitor ang dugo ni Tiriges kay mumubo, mataas ang isang BP. Ha? 9060 po. Pila ma'am? 9060? Hala. Masa kay kung na ano yun na naman na? Kasing-kasing. Kasing-kasing din naman na ito. Relax ate, basing sungot ka ate. Oo, ma'am. Problemas. Auto-auto rin siya. Ano ka na? Yung 90 na po, over ko. Ganina 100. Ito, sige, masirap mo ito. Maganoon. Ganun, nagbuntang ipi. Gabi po, pag-abutan mo, 100. Dito gikan na steak 60-50 pa abot na rin kinay 100 man. Pipihan mo na sa mag-abot. Wow, kapan baka ko sapaw itong nga marko gila parang nga naatibutla ko. Kaparag ra. Ha? Kaparag ra siya. Hindi.
Nas, katulad yung sa laki. Ibidyohan mo pero wala ka doon makita. Marap Sige, mo nga, sa sige, parang gro. Di ba? Murag bisag pa yan, bisag pa. Naka. Ako, mayan ako tumba. Diba ito kaya, nasanay ko tubo ina nga plastic. Uba pa ko nasanay, tagang maigos ba? Bato. Sa sapa? Mga tat diha. Sige, kunan ka. Wala, saan na si Zao? Di mo no. Ay guys, mauli na po mi guys. Daragang ising-ising, warang-warang po. First time mo di ko na hospital. First time kayo So, doktor, pero first time pa Na-admit eh. First time sa na-admit. Sige na sa kaya na ito yung na doktor dali. Karo pa ko kahindad hospital. Maaari mo na ito kayo humukang tindahan. Alright guys, nagawa ka makikita singi-singi sila ang taon si Ja pero agkuhan tinuray na. Sige ako hindi. Dara mas ngisi. Kung kumilat ta, usa mo ito. Ya, salamat kazong mayor day guys ya. Ika. Si Bayo din yung unang gabi. Unong intas mayor, salamat at kabutan din si mayor guys, yung unong. Nagpapulpot piston. Doon siya. Ulan siya, kabadyo ka. Kapit ako singgit. Hindi na ko. Kapit ako sakto na. Kana ang mga ambulansya na pagburas. Paunan sa bata. Oo, Paunan sa bata. alam mo pag gani ko sakto na lagay. Tiksa kayo ang putagbangan, di mo panigato ka. Nagpapulpot ko sa kadong sa kay kabayo. Jadi guys, nakuha na siya guys. Napay problema kay isang pipi, daddy ma. May matatali pa siya kayo. Ingat. Ja guys, kuan siya ka ng isang pipi di mag tarong. Bibi. Ano sige? Imong dugo ba siya? Bibi ko ni. Bipi. Bibi. Mau dokter kang bibi. Tanggamas mo gud. Mataas sa kamu 100 din sa mga permanente sa 80. Gabi 60. Ja, na unong si Mar, salamat sa Diyos sa kabunong yon. Sa kapor na sa dali ang put magkasa mo. Bita mo kabadyo ka. Nagawa. Pero gabi din hanto sa ambulansya. Ikrap sa guys, ano ka naman? Wala ko yun. Hindi na ko sa sana. Okay na po. Sa Hindi mga na po dito mo katagang buhok. Kanin kita po. kami po, muna muna pag hinilakay ng duha. Alam ko, sa brad, ang hinilakay na. Uy. Ano ba? Lagi siya, to yun. Tarang din ko namin. I-send mo natin. Ano sa naman siya? Nasa ere. Nasa na. Hila. Wala na namin ko. Hindi ko tawa niya rin ito yung Dito na pos gawas. Kaya dito mo pos gawas, may gawas lang ko, ang zaning. Nagara mo na sa Vicente. Nihilak si Emin hospital pag ko, pero mga terag ako. Ang gusto din ko. Na kasi, isang hilakan guys, madlik mo rin hospital. Madlik sa mga rin kay moto na mga rin naman ko. Sa kay balisang malagi, sa masakali kay private dari, way doktor. Pero atras abanti pa kapitak na nakukuti. Atras abanti sa kanina. Anda pag doktor mo raw, ganang mo taga. Pero di ba ito nagkapuha mo Wa makaputi. Way dang gingan na siya. Balisang mo na sa BP. Ay, saan? Ay, nakaputi. Mo tunak ko dito doktor. Jato sa mi. Pati. Jato sa mi. Bye-bye. Salamat yor sa pag-unong. Ikakat. Guys, ibang ko pwede kay mo. Dito pwede dari guys. Kay amo lagi pong serbisyo dito sa Valencia.